Bagong gising ko lang. Oily ng face. Ayan guys, pakita ko talaga sa inyo yung aking collection. Magnet collection. Fridge magnet. So, ito na siya. Ayan, nakabag siya. Uwi ko yan sa Pilipinas. Okay, buksan na natin. Ayan, taran! Ayan. So, una, ito. Ito, ballpen to. Bigay ni Lia at saka ni Kuya Carlo. Galing ng Sabah, Malaysia. Pero actually, Sabah is part daw ng Philippines. Kinuha ng Malaysia. Ewan. Ayan. Ganda niya, no? Hindi ko ginamit. Ayan siya. Okay. Ito. Eagle. Binili namin to sa Langkawi nung nag-travel kami sa Langkawi. Saan doon? Ito naman from Cameron Highland. Ito, bigay ni Yumi. Yumi, mauwi na sa Pilipinas. Asawa ni Sabi. Ayan. Cute na may butterfly strawberry. Ito naman galing ng Thailand. Oh, Seti Frizzalin. Lesky TV. Hello po, mega shout out. Salamat. Galing kay Frizzalin to. Lesky TV. Ayan. Thailand. Phuket, Thailand. Subscribe mo din siya. At then, ito Langkawi. Galing pa rin sa Langkawi. Bili ko sa Langkawi. Nag-travel kami dyan. Tapos, ito din. Galing ng Langkawi. Siya. Ganda niya kaya binili ko. Iba-iba. Ito naman. Sa KL Tower. Kung napanood nyo na po yung KL Tower video namin. Ayan, binili ko yan siya doon. Ito yan siya yung tower. Tapos itong maliliit. Ito lang may kasama to eh. Ito lang may kasama lang ito. Ito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Davao City. Ang cute na na. Ang liit niya. From Ate Amor. Ito din ang liit. Davao City. Liit niya. Ang cute niya. Basket siya. Ito naman. Nueva Ecija. Si Mean. Yan siya Kay Mean yan. Mean Kwe. Yung Chinese Malaysian Philippines. Pilipina yung nanay niya. Chinese Malaysian yung tatay niya. Kaibigan ko yun. Ayan. Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija yung nanay niya. Tapos, ito din lang kahoy. Bili ko doon. Kitchen siya. Pero gusto ko siya kaya binili ko pa.
Tapos, ito naman. Kitchen from Brazil. Pessoa yata yan. Bigay ni Amiga Sandra. Ayan o. Kitchen from Brazil. Obrigada. Tapos ito, kitchen na to. Si Abang Jamal. From Cameron Highland. No? Ayan, kitchen. Ayan, Malaysian flag. Cameron Highland. Abang Jamal. Tapos ito, kitchen ng Langkawin. Cute niya, oh, heart. Minili ko rin yung sa Langkawin. Tapos ito, ang ganda na ito sa Langkawin. Hindi ko sa Langkawin. Saan natin? Sa pintuan ng pag-udlak na ito. Ayan, from Langkawi din siya, oh. Ganda. Yay. Tapos ito, fish. Ayan siya, oh, from Port Dickson. Port Dickson, bigay ni Ban Rabishi. Eto, salamat. Port Dickson, tagal na to. 2000, maybe 4 years ago, 5 years ago, ganun na siya. Pero kinip ko lahat. Okay, salamat. Ganda nyo, fish. Oh, ito yung magnet niya. Ito naman sa Melaka. Ayun, nag-travel kami ng AIM Global Malaysia sa Melaka. Ayan, Melaka. Ito naman from India. Ang galing, oh, dami-dami ko na palang collection. India, ayan, bigay ni Sahade Budo. Ano, India. Namaste. Ito naman, yung nagbigay sa akin nito. Hindi ko maalala nagbigay sa akin nito. Galing sa... Basta maraming salamat to. Kinip ko yung binigay mo. Ito naman, galing kay kay Maria. Ganda nyo. Oh, Jesus. Jesus, praise the Lord. Jesus loves you. Ayan. Salamat. God bless you po. Ayan, lagay sa pintuan. Tapos, eto. Bigay ni Boss Peter. Hi, Boss. Ayan, oh. Nung nag-travel sila sa Dubai. Salamat. Obrigada. Yung Brazilian boss ko dati. Sa trabaho. Yan, nung nag-travel sa Dubai. Minilan ako. Galing-galing. Obrigada, boss. Tapos ito, Laos. Ito naman yung aking madam. Ang aking lady boss. Nag-travel sa Laos. Ayan, si Miss May. Hi, Miss May. Shishi. Shishi ni. Chinese kasi yun. Ayan, from Laos. Laos. Eto mga kitchen sa Melaka. Melaka, nung nag-travel kami sa Melaka with
AIM Global. Ayan. Tapos, eto, 100 ringgit note. Bili ko sa Bato Cave. Di pa ako nag-vlog sa Bato Cave, ano? Balik tayo doon, vlog ko. Ayan, 100 ringgit note. Pero matigas siya, metal siya. Ayan. 100 ringgit note. Parang mga 1,000 pesos na po yan. Ayan. Ito naman, Genting Highland. Ayan, nag-travel kami sa Genting. Di ko rin nag-vlog. Balik ka rin doon, ha? Genting Highlands. Ito keychain na tinatago-tago ko kasi bigay ng mga kaibigan. Si Abang Jamal. Ayan o. Abang Jamal. Terima kasih. Ganda niya. Tapos, ito from Bali. Napunta ng Bali. Oh, si OJ. Bro. Terima kasih. Ayan o. Kinikip ko lahat ng mga binibigay niyo. From Bali, Indonesia. Thanks, bro. Eto sa Vietnam, sa aking madam ulit. Ayan, Vietnam. Miss May, Shishi, thank you. From Vietnam. Nag-travel sila sa Vietnam noon. Binilhan niya ako. Kasi alam nila nagkukulit ako ng fridge magnet. Ito, India, Mumbai, India, kay Sahadebudo pa rin. Namaste. Hindi ko alam kung anong namaste. Basta, yun. Basta. Okay, thank you. India. Ito, KL, si Angelica. Salamat pa rin. Nasa KL tayo. Angelica Berto. Thank you. Ito, Thailand. Lensky TV. Rizalin, Lensky TV from Thailand. Sawadee-kap. Kampung-kap. Kampung-kap. Ayun, basta ganun. Ayan. Lensky TV. Thank you. Ito naman. Ayan. Ayan siya. From Bali. My previous manager, Daniel Kopp. Ayan. Bali, Indonesia. Ayan. Keychain siya. Ito, fridge magnet. Ito naman, keychain. Ayan. Thank you, sir. Daniel Kopp. My previous manager in Samba. Thank you. Ito rin, kasama siya. Bali, Indonesia. Ay, kay OJ yata yun. Kata to eh. O, kay OJ to. OJ, bro. Thank you. Terima kasih. Bali, Indonesia. Nag-travel sila noon sa Bali. Galing. Sana makapag-travel din tayo. Out of Malaysia. Ano? Meron dito. Ito, tingnan natin. Ito from Lensky TV. Kasi balik-balik sila sa sa Thailand. Ayan o. Katrabaho ko dati, Lensky TV. Balik-balik sila sa Thailand for good luck daw. Yes. Thank you. God bless you. Tapos, ito mga sa Melaka
Ito Macau. Yes. Macau. Ayan siya, oh. Macau, oh. Sarap ng feeling. Salamat, Madam. Miss May, thank you so much. From Macau. Tapos, ito from China. Ayan, oh. Galing-galing. Salamat. From China. From Miss May also. Thank you. Ano, may temperature pa siya. Oh, ayan. China. Oh, ito yung ano, Great Wall of China. Ayan siya, oh. Thank you so much. Dami-dami pero natatandaan ko yung mga nagbigay. I'm so grateful and happy. Thank you guys. Ito naman. Saan to? Pater Piantian. Okay, Miss Megan yata ito. Nag-travel siya. Binilan niya ako. Hindi ko alam basahin to. Patio Shai Bentian. O baka Vietnam din ito. Vietnam din siguro yan. O Laos siya. Pag ganyan pag na para Laos. O galing ng Laos. Kasama ng Laos kanina. Yan siya, o. Salamat. Ito naman. Ang cute-cute na gitara, o. Keychain from Ate Amor, singer po namin sa samba. Ate Amor, thank you po. Ayan, keychain siya pero nilagyan ko ng magnet. Ayan, oh, galing-galing. Ang cute-cute niya, oh. Nabaliktad. Ayan, liit niya, oh. Hindi ko sila ginagamit kasi baka masira. Pinatago ko. Thank you, Ate Amor. Nakailang balik ako ng Genting Highland. Kaya marami akong Genting Highland. Kalangkari, oh. May nagbigay din sa akin nito. Hindi ko binili. Wala, sorry. Sinagbigay sa akin nito. Nagbigay ng langkari. Si Yumi yata. Basta salamat po. And guys, meron pa tayo dito. Ito, bili ko sa Bato Cave. Ito po yung makikita sa Bato Cave. Ayan, malaking golden statue ng mga Hindu po yata. Basta ganun po. Tapos ito yung stairs. Next time punta po tayo doon, mag-vlog tayo. Ayan siya, oh. Ang laki-laki nito, tsaka ang taas ng stairs. Ayan. Binili ko po ito. Tapos ito, ang cute-cute naman, oh. Ang hilig na Ate Amor. Bigyan ako ng mga cute-cute. Ate Amor, thank you po from Cebu. Ito po yung jeep natin, no? Ang cute-cute. Fridge magnet po siya. Ayan. Thank you po. Tapos ito, dikit-dikit na siya. From Penang. From Penang po si Shantini. Hello, Shan. Thank you. Indian friend po siya. Thank you so much. Dikit-dikit na siya pero marami po ito. Tatlo po ito. Nagdikit na niya siya. Mamaya na natin. From Penang. Penang is ibang state po ng Malaysia. Tapos, yan. Thank you for watching, guys. Hope you enjoy. Thank
Thank you so much. Salamat po sa lahat ng nagbigay. I'm so grateful and happy na binigyan niyo po ako. Maraming salamat. So ayan po guys, yun po yung ating mga fridge magnet collection, tsaka mga iba-ibang bigay ng ating mga kaibigan. So salamat po sa inyong lahat. God bless you all.